What's up, pretty wops, pretty people? Welcome back. So today, what I'm going to do, I'm going to make revenge prank. Wait, dapat hinayo na to ang tingog, no? Kaya naasa dito sa kusina. So, ako na ako sa kwarto. So, magplano ko, basta, nagplan ko nga ako siyang revenge prank. Kaya no, last time, iya kong gi-prank. Ang yang pag-prank sa ako is, natuo sige ko nga dili prank actually. Kay, kunuhay, mag-games ko no, may kay kung di siya mapil, di matupihan. Actually, gitupihan ako siya tong last time. Na di mo ko magpatupi. So, iyang giplano nga, mag-games ko no, kung mapil, di matupihan ko niya. So, ang buhat ani pretty people. Isugot sa ko, nagtudyog ko nga wala ito isod ng itlog, no? Kaya paghikat na ko, marshmallow kitanan. O dito, yari lang ikumuha dito sa sulod sa plastic. So, porting maayuhang pagkahaom sa itlog diri sa akong baba. Sa ba? May kay pagkahaom sa itlog diri sa akong baba. Diba? Kinsa may malipay na pwede wak. Malipay mo? Ako di ko magpalupil, di ko magpalupil, diba? Ko. So, karon buhat ko revenge prank. Ang akong buhaton is magpaas if ko nagduwa kunuhay ko. Magpaas if ko nga magsaw-saw ko og something unya naigo ang iyang dasta. Oh my god, tanaw na tuon sa iyang reaction. Naigo iyang dasta. Nya, magkuha ko clip dito sa YouTube. Ako ikuan sa screen niya. Nga sila binabuo ako nuhay. So, ambot lang kung effective ba ni or successful ba ni. So, tapangi ko niyo pretty wops, pretty people. For team shake, laban, raise your hand. Okay ha? So, ano to? Mag-prepare sa ko pretty wops. Ako sa ibutang akong cellphone asa dapitan ako ibutang para makita na to ang iyang reaction. Oh my god. Excited naman ako. Mental effective lang ni akong plano o successful. Basta, help me Lord. See you later, pretty people. So, mo ni pretty people, pretty wops, mo ni siya nga screen. Mo ni siya ang clip sa YouTube na akong ibutang sa screen. So, ako lang na siya ipa-maximize. Inana. So, binari na siya. Murad na siya ko. Di ba? Murad siya nabuak. So, tanaw na ito kung kinsay di ma-stress ana. Oh my God! Sige, mag-prepare ako pretty people. So, nakakita na ako kung ano. Ako nakita ko, ganun na cellphone. So, mo ni siya ipa-maximize ka na siya. Ang screen na po akong bukan. So, tanaw na ito sa reaction. Yung drama ko. Igawas ang pagka. And okay. Tingnan natin ang reaction. Oh my God! Oh my God! Patay! Sharat! Denied. Nabuhat yung screen! Oh my God! Wala ko kayo ano. Nagsaw-saw ko niya hindi kaya tugpa diha. Kaya naigo na siya dito. Pag-igo diha, naigo diha si mong desktop. Ay, di asa. May tawag siya man na. Hindi na ako dilo ako. Loy, kasi yung sa anak. Ay, naman sa mabuga, oy. Huwag ko na ako dilo. Nagkita-isa ra ko niya hindi naigo siya sa palabad. Natugpa na si mong desktop. Ano kaya sa isa mabuga? Wala na, ganahan ako magkita-isa. Ikaw na buhay na kayo sa balay. Loy, kasayang anak. Ay, ay, may pagpalit anak, oy. Pila na! Oh my God, natin ito. Sunod kayo. Pag sunod ako natuyo abag. Nasa may gamito na narong gabi, eh. Kailan na ng laptop? Ay, manisira. Oy, kasayang anak ko, oy. Wala na natuyo abag. Dili, magkundingan mo mahal biya kay pagpalit anak ba ya? Isa-isa lang magkukay, magdadawang tako, kagano'n sa chami. Pag isa na ako, naigo nila sa palabad, at tugpa na sa desktop. Like, katawa sa sa mo po. Oy, nanang imo mamdiha mo ka magduwa po. Malay ko ba? Kabaw ba? Kakatcher ba ako sa ina? Kaya ba ako kukuan? Tungkol lang, wala nung kuna kakuan, nakasawa Bis ka. maura kinuta nang ato ang kuan kinunta. Desktop din ha, mo magamit og nain. Nasa man na din ha, kag direkta kay buhatonon niya mag-iina na. Kana na lang laptop mo. Kagamay anang laptop. Padak eh! So, uy, kapisti sa jud yun mo, oy. Buang-buang ka mat. Buang-buang ka man siguro po. Dua ka man. Kaon man mo? Ay, sayang anak. Uy, pila ba yan na? Oo, na ako tuyo rin. Kamaya. Parang masakit
Sana mo ang ka. Prank! Trabaho mo din nakatay giluto. Daghan pa kay tagbuhaton ng dinhi. Wangwang ka man siguro. Yeah, successful ang prank! Woo! Pangpahong ka man siguro. Nagutan niyo ito. Tay ka. So, ano siya pinwas? Successful ang prank, team. Shake! Bye-bye! Successful! Tay ka ha.